Good morning guys! Magluluto naman ako ngayon ng special grilled bangus. Ang mga gagamitin natin ay isang pirasong bangus, slice sa gitna, and then huwag kunin ang scale. 4 na piraso na garlic, tadtarin. Isang piraso na red onion, 3 pirasong tomatoes o kamatis, 2 kutsarita na lemon juice, salt to taste, 1 teaspoon na ground black pepper, 1 teaspoon seasoning, a pinch of thyme, basil, 1 teaspoon sesame oil, sesame seeds as needed, soy sauce, cooking oil, at saka mag-prepare tayo ng aluminum foil. I-rub muna natin ang bangus sa salt. Then, lagyan ng soy sauce. Then, ground black pepper. Then, rest muna natin for 5 minutes. Isahin lang natin ang lahat ng ingredients.
ilagay ang lemon juice and then sesame seeds. Then, i-wrap natin sa aluminum foil. I-wrap ng mabuti. Then, i-grill natin hanggang maluto. Baliktarin natin and cover again.